Magandang dawi. Dali na naman. Ako rin, ako rin. Ako rin. Wala ka, inak ko na. O grabe, makatakbo naman ito mga tayo. Iyan na naman eh. Huli, yun. Andyan pa rin sila. Yun. Yan na naman oh. Oh, grabe na to. Mga tayo oh. Harvest ko talaga rito. Allah! Nakajakpat si Kachoy Bilog mga choy. Nakadali naman si Papa Chen. Para parehas no? Oh yes, ganda ganda. Yan, ito lang yung mga toy, yung fishing spot namin oh. Ayan yung Guadalupe Bridge mga toy. Ayan na mga toy, magandang pang intro to. Oh, ayos. Yun, good morning mga toy. Bali, release pa ka natin tong ano, yung kung kailan nakaraming mga taga C5 tsaka taga Santa Ana anglers at Guadalupe anglers. Yan, good morning tay. Bueno, maganda pang intro natin mga toy. Magandang bago po sa inyong lahat. At samahan niyo po ako muli mga toy sa panibagong fishing adventures natin. Problema na iwan ko yung lalagyan. Ano yan? Pamurningan? Maagahan pa? Iwan ko mga toy yung ano lalagyan. Ayan ang mga sulit to. Yan, ang mga sulit subscribers natin si Papa Ching tsaka si Kachoy Bilog. Oh, yun oh. Naaga namin dito. Paramihan kami dito mga toy. So yun mga toy, bali ang talagang spot ko talaga mga toy. Daan sa ilalim na yun. Kasi yan talagang punter niya ko talaga mga toy. Grabe harvest dyan yung ano, isang araw mga tagaan talaga na mga pla-pla. So yun mga toy, stay tuned lang po kayo. At mamaya ay mag-shoutout tayo. Ayan tayo ulit mga toy. Yun, dalawang pamiwas tayo eh, kinakagat na ulit. Kinakagat na ulit. Ayan na ulit, malalaki. Malaki. Ay sus. Kala ko malaki masyado mga toy. Oh, good size lang oh. Mukhang uuwi muna ako, kunin ko yung lalagyan ko. Ayan na ulit oh. Kinakagat na naman. Uy, mamaya. Ayan na, dalawa na. Sunod dito sa ano ko. Natay, lapit tayo, lapit. Ano yun? Sunod-sunod na ako. Kakatuwa na pag ganito. Oh. Mukhang mapupulo talaga papating itong lalagyan mo. Pati nakalimutan ko kasi lalagyan mo. Pati si Papating. Si Papating din nakalimutan din lalagyan nila. Gandang pa-welcome to, nalaki. Ano nga ito yun? Ubusin na natin ito agad bago ba makapagsitak sila. Ayan na naman oh. Mukhang magandang dawi dito sa akin ah. Ay, janitor face. Ay, meron na naman. Oh. Uy! Magandang dawi. Andito. Kakatuwa itong ispat natin na bundahan. Kung hindi na ako makakababa dun sa bridge mo ito yan. Uwian na to, may pamprito na. Kachoy Bilog, bayabasin mo na ako rito. Magandang ano dyan mga tayo kasi may ano siya. Ayan mga tayo. Ay di pala makita masyado. Hanggang dyan na lang mga tayo yung stand ng cellphone natin. Nalumpo na kasi yun. Naputol yung stand na isa. So pinix ko na yan. Ayan na naman oh. Wala, grabe oh. Ayan na naman. Uy. Ayan oh, kinakagat na naman. Malaki to. Pag malaki mo. Uy, yan na. Ayan na. Sunod-sunod talaga itong spot ko. Wow. Maganda yung dawi talaga. Mukhang kinain yung ano natin, yung feeds natin mga toy.
ganda ng size ko ito mga toy, mga pulaan pa. Andyan lang siya mga toy. Oh, yan ka na. Yan. Ay, di pa na makita masyado mga toy. Yan. Baka malaglag yung cellphone ko eh. Yung spot na to. Oh. Yan lang ako sa may ano na yan. Oh. Sa may bato na yan. Mahilig tayo sa mga batuhan na. Yan na naman. Oh. Uy, yan naman. Ay, sus. Wala mga toy, maliit to masyado. Pwede na mga toy, pwede na. 3 point, ano na, 3.1. Oh, grabe, kinulunok na lunok. Oh, ayan na. Oh, yun na naman. Sunod talaga, oh. Grabe dito. Yung mga toy, oh. Pasikat palang araw, harvest na tayo. Ay, thank you talaga. Puno na, Papa Cheng. Puno na. Yan, paaraw pa lang mga toy. Oh. Kasi mga toy, pagkaganda niyan, David, kailangan malagyan ng sigagan. Kasi para di umalis yung isda. Kaya maganda mga toy talaga yung dalawa yung pamiwas. Ito tatlo naman. Talagang matataranta na pagkaratlo na. Yan na naman, oh. Oh, grabe na to. Okay, oh. Harvest ko talaga rito. Atras ka tayo konti. Bayabasin mo na tayo. Yayain mo tayo, yayain mo. Yan na mga tayo yung pagpaing ko. Ayan o. Ayan, gumagalaw-galaw kasi mga tayo. Kaya sure ball yan mga tayo, gumagalaw eh. Pagkakita kasi yan nila yung mga susungkaban yan. Hindi na puro pa tayo mga tayo. Ayan na naman o. Uy, tawan. Ayan, dalawa. Yan o. Ganda ng spot natin talaga na ito. Sunod-sunod. Ano nga may waga rito? Ano ang iwaga na mayroon ka diyan? Ayan ang gatay kinakagat na. Kinakagat naman pala tayo eh. Hindi mo lang nadadali. Yun, huli! Oh. Yan, bayabasin mo na, Katsoy! Inog! Grabe, 1 kilo na kaagad. Mukhang makaka-uwi tayo ng mga dito. Dito kasi oh. Sa tabi ko. Nakuha natin yung sit-up na tama siguro. Ang sit-up ko 1 metro lang mga to. Yung lalim. Ayan na. Uy, nakagat na naman. Ay, nakuha nila. Takbo mo na. Itakbo mo na. Yun. Grabe pula. Ha? Mabigat na eh. Manong, lilipat ako dyan. Dito ka dali. Ayan na rin yan. Si Bilog, katabi natin. Ayan na. Kaya basin mo na ako sa Bilog. Ganyan na naman oh. Ayan na. Uy, sus. Lumipat na si tatay ah. Andun na sa ano. Sa highway strike. Ha? Yan, nakadali rin si Bilog oh.
Ang lupit oh. Yan. Si Tata. May nabahan na papacheck. Dami dyan ah. Ang dami nga rito. Dito tayo. Akin na. Ito lang talaga yan. Ito lang. Ang ganda ng spot natin. Ala, yun. Uli. Mga tayo, 3.1 na yan mga tayo. Hindi na yan ano. YouTube ha. 3.1 na ito po. Uli. Yun. Andyan pa rin sila. Oh. Wow! Ang gandang size. Ito yung bilog. Oh. Mga tayo, oh. Isang kilo mahigit na ito mga tayo. Buti na lang ngayon si Papa Ching nakairam tayo. Love yan. Maliit siguro. Madagan na si Joy. Ayun na. Tinakbo na. Yun. Maganda naman ito mga sa'yo. Nandito talaga Papa Ching. Ha? Nandito talaga sila. Kailangan mo nang tumabi sa amin ni Choy Bello. Bottom set. Ano? Floater lang. Grabe, ganda pati ng size. Oh. Ang pupula nila. Para nasa palengke. Ay. Bakit ayaw magagalit ko? Ay, maliit. Ayaw mo ng maliit na pain. Ay, sorry. Ayan. Malapit pala ako sa'yo. Parang ano ah. Ha? Kaya pala sumasabit. Nandiyan pala malapit sa ano ko. Saan? Meron parang Ay, tambak na ano. Oh. Malaki. Oh. Grabe. Malago na naman. Ano nga ako, ayaw ko rin. Bilog. Si Papa Ching na lang. Papa Ching, kailangan parehistro. Kaso dinala ng gwardiya yung logbook. Maya mas siguro. Registration ulit. Ayun na. Sige. Itakbo mo. 120. Sige ba? Binibitawan mo eh. Yan, sige. Huli ka! Oh, ayos yan. Gutoy. Papa Ching, dito ka na kasi. Ganyan lang talaga yung isang kasi. Ganyan yung ano. Ano lang yan eh. Tapat-tapat. Pag yan umikot yung ano. Swerte. Ay, kinakakatigat rin sa'yo. Anong talaga mati sa bottom talaga. Kaya ayaw ko hindi ako masyado natutuloy. Oh, grabe! Gaganda ng size ka talaga, no? Ang ganda ng size talaga ka. Oh, Kung lumipat ka na. Mati, lipat na dito ka ng mati kasi ang ganda ng ano dito. Kasi ano dyan, nakakulong yung ano. Lutang-lutang lang. Lutang-lutang lang daw. Para pag lumampas yung dawi na yan. Sana. Punta na sa ano yan. Nagdalugma.
laman na pala yun. May laman na pala. Hindi naman pinagat eh. Nililipat ko sa ano mo ito, yung may laman pala. Sinumulto ko kasi makalagi yung bulate. Ngayon naman, hindi naman kinagat, may laman. Hindi naman may 2 kilo naman kasi yun. 2 kilo na papating. Yan tayo. Para sama-sama together. Isa mo. Ay, kinakagat na isa ko. Kinagat ba yun? Ayaw nga. Kinakagat nga. Yun. Yun, oh. Grabe, pulahan mga ito eh. Tanda talagang mga size nito. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for my life. Giniago ba? Ate, oh. Allah. Nakajakpat. Sige, kasi bilog mga toy. Allah, ano yan? Sige, angat mo kuya. Allah ka. Ay, sus, Ginoo. Kay janitor face, baby. Lumalaban. Kala namin di mo African nito na. Supervisor na nila. Nakadali rin si Papa Ching. Oh. Yes, sa wakas nakadali rin. Sunod-sunod na yan, Papa Ching. Nakadali na yan. Gandang size pati. Dali na naman. Ako rin. Ako rin. Wala ka, tinakbo na. O grabe, makatakbo naman ito mga ito yun. Kala mo mag-aari kasi wala siyang ano, kasama. Ganda naman ito, harvest na kami dito. Grabe, swerte talaga. 2 kilo na mahigit na to. Saan kaya si Kuya Prince Suwarna? At muli mga katoy, pa-support po sa tournament ni Kachoy Giron ng Talente. At maganda po yung kanyang atikain na makatulong sa may sakit. Magets tayo December 17 mga katoy. At sana makapunta ko. Kasi si 18 mga to, yan eh. Punta akong Bicol yan. May sponsor tayo ulit. Thank you sa inyo mga tayo. Ayan na, enjoy natin mga tayo. Ayun, yun sa'yo pala mayroon eh. Niloko ka pa na Pachin. Sabi niya kailangan daw yung iyo. Sa kanya wala. Nilipat niya lang. Galing. Huli ka. Dali rin. Ayun, nakatoy. Dali na naman. Kinagat na sa kabila natin isa naman. Tingnan naman yan, Papa Ching. Ayun, lapat talaga. Ay, grabe na to. Sana all. Gandang size. Grabe. 3 piraso, 1 kilo yun ah. Ay, gandang size to. Sarap yan, iskabitsi.
Tapos gin, no? May kalamansi. Sipol. Jump na naman. Lagot ka, matawagan ka ng Rikri. Maigtip ka ng Rikri. Wala ka! Uy, ganda din! Ito yung bilog, oh. Grabe na yan, mga ano yan. Nagtatatlong kilo. 1 kilo, ah. Galing. Si boss, si Unyo, nakarami rin niyan, mga katoy. Yan, pa-support na rin, mga katoy. Yan, nakaswerte kagad si Kuya Prince Pabar, nakakarating lang, oh. Grabe, kuya, halos di makawakan, kuya, ah. Di mawakan. Asangan mo, kuya. Ang dami na nakuha niya, mga katoy. Ayan, oh, dami na yun. Nakabawi na po ako sa mga kachamba ko po. Ayun, ang galing din. Uy, panalos. Yung galing ni Kuya Onyo. Ayan, dito kami, mga katoy. Ito ang huli ko pala, mga katoy. Sakto-sakto mag-aabit ako. Nakahuli na rin si Kuya Prince Pabarlan. Mas napakarami ito, mga katoy. Harvest ako kanina, mga katoy. Oh, dami. Siguro mahigit 2 kilo na to. Ayun, wala kasi tayong lalagyan, mga katoy. Mga good size yan, mga katoy. Oh. Mga original pulahan pa. Yan. Kasama natin sila Katsoy Bilog, mga katoy. Tsaka si Papa Ching. Dito lang yung spot namin, mga katoy. Yan, mga katoy, nagano na ako. Isa na lang yan ako si panay sabit time, nag-low tide. Isang pamiwas na ako. Nakadali naman si Papa Chen. No, parang paros piling-pili, ah. Parang parehas, no? Ayos, ganda. Yan, dito lang yan, mga toy, yung fishing spot namin, oh. Ayan yung Guadalupe Bridge, mga toy. Dito kami. Yan, nakaharvest si Papa Chen. Sunod-sunod na, grabe. Nagpauna lang talaga, ano? Ayan, mga toy, bali sa shoutout na tayo, mga toy. Masyadong mahaba yung video natin. Mga Katsoy, sorry, naiwan ko yung sa shoutout natin. Sobra natin ka-excitedan kanina. Si Mario Sip. Diyos ko. Hindi, mga toy, sa susunod na lang po yung shoutout natin, mga toy. At maraming salamat sa mga nakabanding natin dito, sila Katsoy Bilog. Yan. Tapos si Kuya Bati, yan. Papa Prince, ay si Kuya Prince, andun. Prince Paparlan. Tapos mga lulusap na sando na mga katoy, dumating na. Hindi na tayo nakababa, mga katoy, kasi andun na sila. Sa naka-plaster na sa ilalim ng Guadalupe Bridge. Ayan. Grabe, huli natin, mga katoy. Madami, ayos. Ayun. Maraming salamat po. At sana huwag kayo masasawang manood, mga katoy, sa mga fishing adventures po ni Rodsoy Fishing. So dito lang muna tayo, mga katoy. Ibabanding natin sila, ano. Wala pa banding natin sila si sila rin sa Paklan. At maaga pa naman, siguro wala pang alas 3 eh. Yun, makikibanding muna tayo dito. Yun, maraming salamat po. Yan natin, mga katoy, yung huli nila Papa Ching kasi Bilog. Grabe na to, nagpauna lang talaga to, mga katoy. Ang dami, oh. Sus, Ginoo. Napakarami. Siguro nasa ano to. Oh, lalaki yan, mga katoy, oh. Siguro nasa 6 na kilo to. Grabe. Ay, galing. Akin, mga katoy, oh. Yan, ayos yan, mga katoy. Ang dami rin to. Sumilang. Mga nagsumilang, wala daw. Pasensya na muna kasi nag-team race si Katsoy Ronnie na wala daw eh. Kaya dito na lang kami pumunta. Apla-apla, mga katoy, si Kuya Prince, oh. Parutang kami mamaya. Andun, oh, binigay na. Ay, sarap nun. Nakatatlo ka rin, kuya? Ayos, ah. Galing. Napakabait talaga ni Kuya Prince. Sana all. Ganda ng spot dito, mga katoy. Yan ang spot ko kanina, mga katoy, ano. Ay, ang dami nila dun. Yan, oh.
Ang dami nilang anglers dun mga toy, oh. Yan. Yan mga toy, huli natin. Yan, oh. Yan, mga good size yan mga toy. So ito, uunahin na natin to. Kasi gutom na para makakain na. Yan, thank you. Yan, mga toy. Nice yan. Dala-dalawa lang mga toy, maliit ang kawali. Yan na mga katoy. Toasted na tilapia. Ayan, ayos. Ayun, no? Yan. Tapos laki, may sarap yan, mga toy. 1 hour later. Yan, oh. Grabing lupit ng ni Papa Chin, mga toy. Yan pa. Lupit. Natokwa, mga toy. Kausawan. Ito pa. Yan. Ito pampatindi, pampabidyo okay to. Tama nito. Ayos. Tara mga toy. Banding tayo.